Okay, meron kita sa tip sa inyong iatag, no? Para makabulig mo sa inyo diri or sa, makabulig mo sa aton nga mga listeners, sa mga suki naton sa aton nga dance party mixes. Okay, 10 utos para hindi mabaon sa utang. Okay, ano nga ang iba sa aton? So, baon sa utang dahil masarap talaga mag-utang. Ang medyo masaklap lang dyan, magbayad na, no? Kapag magbayad, siyempre, dahil wala ka namang pera, so mahirapan ka na magbayad hanggang mag-away na lang kayo ng inutangan mo. Okay, so siyempre sa mga nag-utang o nagkapangutang, hindi man nagulo ka mo mangutang kung hindi ka mo short sa kwarta, no? Pero may mga person man yang mahilig sa mga luho, mahilig mag-compete sa ilang mga kaingod, nga bisan hindi sila kasarang. So pangutang, no? Dahil problema pa gid kay tanan na lang utangan niya. Asa sang ulihi, halos na niya kaingod, ginutangan niya. So, why na siya sa katuan na huya na siya maglibot-libot, no? Kag, okay lang ko ng utang, medyo may purpose, kag daw alang-alang gid, no? Pero, tanda naton, na kung utang lang imo saligan, kag amo lang imo saligan mo sa imo pangabuhi, hindi ka da makatibawas, no? Dapat limit ang utang, mangita sa paagi kung paano maka-income, no? Kadamo sa paagi maka-income, hindi na lang mga may profession nga natapos, kundi nga damo sang pwede mo imuon nga makaubra ka. Okay, istorya naton ang 10 utos para hindi mabaon sa utang. Okay, pamati ka mo. Diba sa mo nilang problema nyo nga nababaon kayo sa utang. So ito ang gagawin nyo. Okay, di lang kaya ako na internet na nagalupad-lupad, no? Ay, luto ka na yung mag-nami akong internet. Diba Dumanas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. okay, nadula ko sa makadali kakon nga internet nagbisyo, no? So, maging na internet nagbisyo ko isa. Parang relasyon. At start, medyo okay. Later on, medyo nagkalabuan. Then later on, nagkabalikan na. No? So, ang internet ay parang relasyon yan, no? Okay, dapat marunong tayo mag-write on at mindset lang para hindi masira ang mga relasyon. Okay, so 10 utos para hindi mabaon sa utang. So, una, iwasang magpa-impress sa ibang tao. Okay, iwasang magpa-impress sa ibang tao. That's number 1. Okay, hindi kayo pinanganak daw na para i-impress ang ibang tao. Sinabla may hilig bala magpa-show-show. In short, mag-tinikal-tikal, magpurma-purma. Pag hindi mo kaya, kag wala ka man ng kwarta, hindi ka magpa-impress nga ang imong gamit puro inutangan. Okay, mabaon ka talaga sa utang. Okay, number 2. Number 2 na sa 10 utos para hindi mabaon sa utang ay number 2 ay mag-ipon at wag puro gastos. Okay? So, samtay ikaw nag-income sa imong sweldo. Ang imong nga paminsaron, hindi lang puro gastos, no? Siyempre, manumdum ka man kung paano ka makasave, no? Parang isa sa mga advice nga para hindi ka magastuhan. Ang pinaka-the best mo imuon nga hindi ka magastuhan kung gasto ka. Kung magwa ka sa imong nga balay, no? So, hindi ka magdala sang damo nga kwarta. So, kung ano nang balaklon mo, example, ang imo binakalista sa imong shopping list is only 200 pesos. So, ang imuon mo, dala ka lang dala sang almost mga 300, no? Parang 100, amo na siyang imo nga iplite, no? Kaya kung damo imo kwarta, kag damo ka na masugata, syempre, kay gastador ka, mapilitan ka magbakal, no? So, imuon mo, hindi ka magdala sang damo kwartas, no? Mag-ipon at wag puro gastos. Siguraduhin na may ipon ka para sa kinabukasan. Okay? Hindi lang para sa kinabukasan. Para kapag may mga problema na dumating sa buhay. Halimbawa, nagkaroon ka ng sakit, no? Nagkaroon ka ng sakit na kailangan mo pa-check up. Siyempre, pa-check up mo, kailangan mo ng pera na pang bayad at pang bili ng mga antibiotics, no? Okay, so kung nagasweldo ka, budget, dapat butang ka na sang alkansiya. Nga dala mo ibutang ang imo nga mga savings. No? Mas manami may bank account ka.
para nga da mo i-save ang imong kwarta nga gamiton, makontrol ang imong paggamit. Dumangas Mix Club Radio FM. Your number one choice. Okay, ang number 3, pinaka-importante, iwasang mainggit sa ibang tao. Okay, mo ginang inggit-inggit na blaw. Inggit-inggit or sa Ilonggo, hisa-hisa. So, mo ginang makapaguba sa tao kung naga-inggit-inggit ka, no? Hindi porkit meron ang iba, dapat meron ka rin, no? So, hindi pwedeng may TV siya nako-dako, tapos mabaka ka man yung TV, tapos nabakal sa sang lain ng mga gadget, baka ka man, no? Inggit-inggit, gaya-gaya, puto-maya. So, okay lang yung sa piyakto niya mabalay. Kung dako income niya, ti wala problema. Pero kung ang imong ginabakal, halin sa utang, siyempre, mabaon ka talaga sa utang. Okay, so number 4, para sa 10 utos para hindi mabaon sa utang, alisin mo sa buhay ang mga luho. Okay, luho. Ang mga luho, mga bagay na gusto mo pero hindi talaga kailangan ng sarili mo, no? So, luho, halimbawa, mga gadgets, no? May cellphone ka na, baka ka man liwat cellphone liwat, no? Ang ibang tagdoong cellphone. Kaya isa ko na para sa legal, isa para sa illegal. Mga luho bala, mga alahas, din mga gamit bala nga daw hindi makinanglan, din mga bayo nga mga malahalon. Okay, so muna mga luho. So alisin sa buhay mo ang mga luho. Kapag inuna mo ang mga luho, tiyak na luluwa ka sa uli. Kapag inuna mo mga luho, tiyak na luluwa ka sa huli. Okay, so just control your budget and your your interest. Okay? Then number 5, pinaka-importante na sa 10 utos para hindi mabaon sa utang, maghanap ng extra income. Okay? Kung nagasweldo ka sang 500 ang buang simaang adlaw, so therefore ang imong bulan, so ang imong pulo kadlaw sa 5,000, 15,000, no, konsultiro ka, okay na siya. Pero kung may asawa ka nga palakaon, nga wala ubra kag siyempre damon yung mga bata, kulang na siya. So ngimon mo maghanap ng extra income. So kung wala ka obra sa Sabado Domingo, mangita ka ideya nga maka-income, for example, matsanggit-tsanggi ka da, malibod-libod ka sang imo nga mga ibaligya nga makaginansya. Dumangas Mix Club Radio FM. Your number one choice. Okay, hindi lang pwedeng guwa ang kwarta. Dapat maghanap ng extra income. Pwede mag-online selling para madagdagan ang kita. Yeah. So, ang pinakauso subong is the online selling. Ang nami sa online selling, kaya syempre, wala ka na sang, I don't know kung pero kalabanan ni Grodo, wala sang tax ang ginabayaran, no? Kag wala ka mo sa mga rental. Da kay kung magbaligya ka, may pwesto ka, may mga stall ka, syempre may arkabala, may rental, kag kung ano pa dira, no? So, ginahimo sang iba naga-online selling, no? Okay, sa manang himuon, para nga, hindi mabaon sa utang. Okay, number 6. Iwasang mangutang ulit kung hindi pa nakabayad. Okay? Importante mo siya. Kung nakautang ka na, kag wala ka pa nakabayad, so ilimit ginanay nga mag-utang liwat. Tandaan mo kung imong hobby, mangutang, siyempre maputos ka sa utang. Amo gani kay nangutang ka, kaya wala ka kwarta, tapos sali ka pa imong pangutang, nagalala ang imong problema, no? So, bayaran anay, before mangutang, hindi dapat ginagawang bisyo ang pangungutang. Okay, tandaan ha? Hindi dapat ginagawang bisyo ang pangutang. Okay, number 7, sa 10 utos para hindi mabaon sa utang, huwag makisabay ng lifestyle sa mga kaibigan. Okay? Kung may ara ka mga grupo dira nga medyo naangat sa buhay, no? So, mindset lang, ibutan mo sa kukuti mo, nga pigado ka iya. Pigado ka iya. Huwag kang ambisyoso, no? So, kung ano man ang ara sa ila, hindi mo mapagsundon. Huwag kayong gaya-gaya, no? Maging totoo sa sarili at iwasang magpanggap na. So, ang nagapanggap, siyempre, panggap siya kung namin bang garanon, pero pigado gali, so nalubong sa utang. Okay? So again, so number 7, huwag makisabay ng lifestyle sa iba, sa mga kaibigan. Okay, number 8, na 10 utos para hindi mabaon sa utang. So, importante man, maging kontento at mamuhay ng simple or simple. Okay, that's important thing.
So, ano ba lang simple na pamumuhay? So, inabalang intsaktuhan lang, no? Kung ang imo nga TV doon nakabilog, hindi na pagdugani. Ilabi na gito ng idugang mo man ng utang, sigurado malubong ka sa utang, okay? So, just live us in a simple way para nga hindi ka magdamo ang imong nga utang. Huwag maging sobrang mapaghangad, okay? So, muna Simonyo, maging kontento at mamuhay ng simple, okay? It's number 8 sa 10 utos para hindi mabaon sa utang, okay? Ang number 9, okay, bayaran ang lahat ng utang. Ito yung problema galing kung wala ka may nagbayad. Para mabayaran mo, siyempre hindi mo pagdamuon ang imo nga mga utang. Okay? Gets mo? Unti-untiin na pagbabayad para maalisan ng problema ang iyong sarili. Okay, kainan, na-mention dito, mag-ipon ka ng pera. Pero sauduhan mo kagarapon ang isa, buta mo sang imong ipon, ang isa naman buta mo naman sang imong mga utang, ibuta mo ng kwarta para masupot mo, kag amo na siya ibayad mo. Okay, kag ang pinaka-importante pagid, hindi ka magsugal nga ang imong manang kwarta nga gama nga tsaktuhan na isugal mo pa no, igambol mo. Tandaan mo ang sugal hampang na siya, wala sang taho nga ginbunag nga adlaw-adlaw nagadaog sang sugal. Ang nagasugid na siya nga nagadaog sa sugal, ang ginsugid nila na iyan daog niya pero mga per dia wala pa. Okay, so the last no, sa 10 utos para hindi mabaon sa utang. Alamin ang tamang paraan sa pangalaga ng pera. Okay? So again, alamin ang tamang paraan sa pangalaga ng pera. No? So dapat ang kwarta, hindi dasig magwa sa aton nga bulsa, no? So be contented, be simple, kag just use your money with a purpose. So para hindi ka mapilitan magasto, so ang tips ko kayo na ginambal sa inyo, kung magwa ka mo sa inyo nga balay, syempre, hindi ka mo magdala sang damo ang kwarta para nga hindi damo. Okay, hindi damo ang kwarta magawa sa imong nga bulsa kag siyempre makasave ka. Okay? Sa mga 10 utos para hindi tayo mabaon sa utang. Okay? Tumanas Mix Club, Net Radio FM. Your number one choice.